notice sa post office na may package tayo. So ayan, kunin natin. Gawin tayo sa post office, mga idol, mga masters. Yes, nakuha na natin yung package natin, guys. Ayan o. Ganda ng pagkakarap nila. Ayan po yung post office sa likod. Ayan. Hindi tayo pwedeng kumuha ng video sa loob. Ayan. Ayan guys, medyo maulan ngayon dito sa Saipan po. Ayan. Uwi na tayo galing ng post office. Guys, so meron tayong dumating na package. Ayan, isang order natin to na ano, in order na lang natin to sa Guam, yung James Tackle na to, kasi pwede natin silang tawagan kung nag-ship sila dito, kasi bira nag-ship dito na ano mga in-orderan natin sa eBay. Minsan isingilin ka pa ng $100 for the additional shipping fee. Medyo mataas na rin yung presyo ng rod nila, plus yung shipping pa nila, additional shipping, so mapapamahal tayo lang. So trinay natin umorder sa Guam, mas malapit dito sa Saipan. So ayan, in-order ko to nung Friday, parang isang araw lang sinip na nila dito. Ayan po. Ayan, buksan natin. Tignan natin kung okay yung rod na in-order natin. Maganda rin yung pagkakapak nila. Ito yung ganitong klase ng packaging po sa kanila. Tumawag po ako sa store nila sa Guam. So itong ganitong klase na packaging nila, $14 po ang ano nito, pa-ship ng ganitong klase. Pero kung gusto mo ng mas safe yung rod mo, ilalagay nila sa tube, parang PVC pipe, pero ang presyo nila is mataas. $60 po yung shipping fee nila para doon sa ganung klase na ano na packaging, yung gagamit sila ng PVC pipe. Okay naman po yung ganitong klase pa na. Safe na rin po, tsaka mas malapit lang po yung biyahe, so hindi masyadong magdadaganan. So okay lang yung ganitong klaseng packaging. Ayan. Siya.
natin. Yun. Yun, meron siyang foam sa pinaka-tip. So, buksan natin to. Alright, so okay naman. Ito. Okay. Ito po yung pinaka-another segment niya. Ayan. Ito siya. 10 week lang po yung order natin. Ayan. 10 week HMX. Ayan po, HMX. Ito po ang specs nya. 10 feet 6 na medium. Tapos moderate, fast. Ayan. Lure is 8 to ang lure niya is 3/8 by hanggang 1 ounce po. Tapos ang line weight niya is 8 to 15 pounds. Ayan. Ayan, ang bilis po mag-ship ng James Tackle po ng Guam. Kung kailangan nyo ng emergency gamit, pwede na kayong umorder dyan. Mas malapit pa. Pero kung pwede rin kayong umorder sa ibang website. Yun. Alright. Good. Natin yung guide. Ito bibili tayo ng mga yun. Pwede. Yun, ganda. Yes. Yun, okay yung flexibility niya. Medium lang po to, medium power niya. Okay, testingin natin to pag medyo kalmado na kasi ngayon parang lalong lumakas po yung alon ngayon. Ayan. Alright. Po. 10 week lang po kasi yung order natin na Shimano Dialuna mahal po ng shipping from Japan. Ayan. Alright. Ayan. Shoutout ko na rin si Marvin Palitada King. Bro, shoutout sa'yo. Salamat sa suporta mo, bro. Kay na rin, Fisherman's Boys TV. Yan, shoutout sa iyo, bro. Thank you for your support. Alright. Yan po ang difference ng yan. Yun. Mahaba lang ng konti yung isa. Sa Fenwick din yung isang rod. Fenwick Eagle. Yan, Fenwick Eagle. Tapos to Fenwick HMX. Alright.
Yan po yung handle. Sabi na dito, yan nakikinig